May batang nagkwan. May batang nagti-tiktok ko. Nakita niya. Ano mga coral na turog ko no? Malinaw, malinaw yung tubig. Dito sa isla. Kaya na dito sa isla. Kaya nga eh. Hindi, pauwi na tayo. Papunta pa lang. Hindi ka tayo sa tubig. Hindi tayo nakatawid na. Alright! Dito na tayo sa I Love Immoki Island. Gusto nyo mong malaman ang ibig sabihin ng Immoki Island, mga kapatid? Ang ibig sabihin niyan ay para daw guhit ng ari ng isang babae. Yan ang ibig sabihin. Ang Ilocanong Immoki. Parang kasing daw guhit ng ari ng babae, kaya yung sinabi niya. Ganun yung parang guhit ng island, kaya sabi Immoki dahil kasi shape daw ng ari ng babae. Yan ang Ilocano ng Immoki Island. Alright, let's go! Ano, i-release lang ka na lang? Ako matulad kay kuya. Oy, bakit mag-slippers ka? May slipper ka naman eh. Kabel. Baka may makuha ka dyan pang ano, panghinog. Bakit ang lasa? Malapit na ako sa ano. May nakatikim ng tubig yung isa oh. Ano? Come!